Tour vlog to kung anong nasa loob ng ano namin, ng tent namin. Bali na siya camping style pero glamorous, so pang saucy, pang social, pang mayaman na style na glamping tent. So let's go inside mga kabisdag and titingnan natin kung ano yung nasa loob. Come on, let's go. So yung harap dito mga kabisdag, ito no, nagiging bay siya. So yan yung whole Nelson Bay. Yan. Napakaganda ng view at sa harap dyan talaga yung ano niya, yung sunset. So ito yung sa glamping tent namin. And then super ganda ng balcony, merong a table, merong chairs, at ito, meron din sila na ganito. Kagabi kasi umuulan kaya nabasa siya, so ginanon lang namin. Pero napakaganda dito mga kabisdag, nakahiga ka lang tapos nakatingin ka sa sunset. Kasi pag nakahiga ka dito, so ito yung view nyo, di ba? Napakaganda. So ito yung view nyo sa from our balcony. So ito yung makikita nyo. So nakaharap siya sa Nelson Bay, yun. So let's go inside mga kabisdag. So ito yung buong inside ng ating tent mga kabisdag. First, ipakita ko sa inyo. So yung ano niya, yung wall niya, yung pang tent talaga, yung tapal sa Bisaya, tulda, or aywan ko kung ano yung term sa Tagalog, basta yung ano niya, pang tent talaga siya. Ito yung buong ano natin, yung tent natin. So meron siyang sofa, yung table, at meron siyang napaka-social na ano mga kabisdag, napaka-social na heater. Ano to siya, hindi to siya totoong fireplace, ano siya, electric heater. So design lang to. So kung gusto niyo siyang i-control yung temperature niya, so you can open this one. At the same time mga kabisdag, nagdala kasi kami ng ano, extra heater din ito, fan. Hindi kasi kami sure kung gaano kalamig, at luckily nagdala kami kasi nagamit ko namin. At merong TV. Yung sa tent namin, medyo maliit yung TV, pero sa kabilang tent, kung saan nakatira si Adonis at Marian, yung friends namin, napakalaki ng TV nila. So yung tent nila mga kabisda, kung nakikita nyo sa bintana, yan yung tent nila. Super laki ng TV nila, mga 52 inches ata. Tapos may dalawang lampshade. And then yung bed nila mga kabisda, napakaganda. So ito yung bed nila. So ano siya? King size bed. Ito yung pangarap na bed namin kasi yung bed namin sa bahay, ano lang, queen size, ano, super lambot talaga. Ganda ng bed. At saka ito yun, merong fridge na maliit, yung pangkwarto na fridge. So meron kami mga drinks na nilagay dito. Ay, meron pa palang cook dito, wala na yan. Wala, ang carton na lang. So meron din silang nilalagay ng mga baso, yung mga basic na gamit pang kusina. Ito, meron ng boiling water. So pwede kayong magpainit ng tubig, meron mga cups, mga cutlery no, tawag niyan. At saka ito, meron din sila mga ganito. Mga fork. Meron ng at saka ito, libre na to. Hindi yan libre. Libre na to. Dali na natin to. Hindi, marami naman kami pagkain mga kabisdak, so we're not very particular to bring this one. And then meron na mga plates. At so ito yun. At meron basurahan. From there, ito yung buong ano niya, pinaka main loob ng tent. So ito yung sa bed, dito yung sa living room. So ito yung main area ng buong tent, which is napakaluwag, napaka-spacious. Tapos kita niyo naman yung bintana mga kabisdak, napakaganda. Kasi kahit nasa bed ka, makita mo yung view outside, view ng beach, view dun sa Nelson Bay. Kahit na dito ka nakaupo. Noong first day namin, nakaupo ako dito, nag-enjoy ako sa tent habang nag-inom ng coke, hanggang pagkain. So pag nakaupo kayo dito, yan yung view niyo nakikita. So napakaganda, di ba? Social. Yan yung ano, glamorous camping. And then dito mga kabisdak, sa side na to, sa likod ko, ito yung ano, shower, bathroom, toilet. So come on, let's go. Pakita ko sa inyo mga kabisdak kasi very interesting yung toilet nila. And then ito yung toilet, nakita nyo naman,
Para kang Reyna nakapo dito. Pakita ko na, explain ko na ito mamaya. Yun yung pinaka-last kasi very excited ako dito, di ba? Kakaiba to eh. Hindi ko to nagamit mga kabisdak kasi natatakot ako. Ito yung tent nila, tent, sink pala. Napakaganda. So yung yung mirror, social, yung sink. Tapos yung bintana, pwede mo rin i-close to mga kabisdak. So kung gusto mo i-close, yung bintana kasi, syempre pag maliligo ka, di ba? Baka masilip ka pa. So pwede mo siya i-close yung ganun. And then, lalagyan ng mga damit. Tapos yung ano nila mga kabisdak, yung bathroom, napaka-social. Tawag nito ba? Yung sa shower ba? Shower. Oh, first time ako nakakita ng May ganito bathtub. mga kabisdak. First time, promise, first time ako nakakita ng ganito. Parang futuristic yung dating. Electric, alam nyo, bathtub din to siya. Shower, bathtub. Kita nyo? Pwede nyo ilagay yung plug yan dyan. Tapos tubig dito. Kaya may headrest yung ganun. Siguro yung mga viewers natin nakatayan ng ganito. Pero ako, ignorante ako sa ganito mga kabisdak. Yung tubig, either dito lalabas or dito lalabas. Tapos, pakita mo babe, ito electric siya. Meron siyang music. Ito, kasi i-try kong i-on. See? Mag-on to. See? Merong lights. Napaka high-tech. Tapos merong music, FM station. Yan. Ano lang yan, see? Oh, lapit ko. So di ba mga kabisdak, narinig nyo, may FM station. Tapos meron din ito nga, yung lights. Oh, di ba, turn off, pwede mong i-on. Marami siyang, ewan ko kung sino naging binto nito mga kabisdak. Tapos may shower dito, pwede din ito gamitin, oh. Meron ganito. So napakaganda, naligo ako dito kagabi mga kabisdak. Pangganda ng feeling. Tapos pag i-close mo, yung moist, parang yung tawag niya, yung init ba? Yung init ng tubig. Parang ano sa katawan mo, parang sauna. Parang siyang sauna bath. Ang ganda. Yun. So, i-off na natin to kasi alis na kami. Last day na pala namin dito ngayon mga kabisdak. So, pinaka-last part ng episode natin mga kabisdak is yung toilet. Kasi malaking discussion namin to. Kami, yung friends namin, sila si Marian tsaka si Adonis. Very interesting yung toilet nila. Ito, pakita ko kasi yung toilet nila mga kabisdak. Explain ko lang bago ko buksan. Yung toilet pala nila, hindi pwede i-flush na tubig. So meron siyang hole. Tapos upo ka lang ng ganun. Tapos pag iihi ka or tatai ka yung tae mo, mag-shoot lang doon. Tapos wala ng tubig. Yung tissue mo, ilagay lang doon. Tapos, ang napaka-interesting kasi, yung tae mo, kasi walang flush, di ba? Tapos sa ilalim din, walang septic tank. So yung tae, ihi mo, yung mga tissue, kung ano-ano pa, dito siya. Dito pupunta. Tapos manually mong gaganon, lilinisin para itapon sa, di ba, kadiri. So natatakot kami kasi palima ako pag tatay ako tapos malaking tae. So paano na lang tapos ang baho. So gagamit ang tissue kasi parang unhygienic tong toilet na to mga kabisdak. Sige, kita mo. So buksan ko. Natatakot na ako. See? Meron siyang hole. Yung ganon. So yun lang. Ibutay na lang sa kuan. Sa basurahan. Kung gusto kong i-shoot yung tissue, gano'n oh. Yun na. Kaya ako mga kabisdak, since dumating ako, hindi ako nakaihi dito, hindi ko to ginamit. Yung gumamit nito, si Gian, yung anak namin. Tapos kami ni Ami, doon na kami gumamit sa toilet sa labas. Yung may tubig talaga ba? Tapos yung may septic tank talaga. Kasi, ito nakakatakot para unhygienic. Tapos, yun nga, pag tatay ako, syempre ako, mabaho yung tae ko kasi, di ba, malaking tao ako. Mag-aamoy. So dito lang yung video natin mga kabisdak, and thank you again for watching our videos. And for the last part, bibigyan natin ng score to kung ano yung rate namin sa tent na to. So out of 10, yung rate ko dito mga kabisdak siguro nasa 7.5. 7.5 kasi yung toilet nga malaking bagay yun sa akin kasi very particular ako sa toilet. Imagine madaling very late night po, lalabas pa ako para doon ako malamig tapos doon ako magto-toilet, so very inconvenient. Siguro kung okay lang yung toilet, score ko to ng 9. So 7.5 para sa akin. Kayo? Ganun din. 7.5? Alright. Okay, thank you mga kabisdak. Bye-bye.